Mag-versus tayo ng white kasi special talaga itong araw na to. Celebration talaga siya na 100,000. So, ano talaga tayo? White na long sleeve, white shoes. At syempre, ano ba dyan? Nakabelt tayo na MK from Mama Rivi. Advance birthday gift niya sa akin. So, sa birthday ko siguro, higit pa dito gagawin natin. Sa lahat ng mga delivers ko na malapit dito, Bataan, Pampanga, meron tayong date, meet up, dito sa Bineri, Urani. So, pwede po kayo mag-message sa akin. Doc, I want to meet you. Ano yun? June 30 yun. June 30. O kaya sa mismong birthday ko, June 27, kung makakapunta kayo. June 27. Mag-message lang kayo. Magkita-kita tayo dito sa Bineri. Free dinner. Okay? Natin. Kasama ko ang aking video editor. Yan, siya yan. At yung taga-upload ko habang tulog siya. Ginigising ko talaga siya. So, paano ba nagtatagumpay isang e-commerce business? Kasi, ang YouTube ay isang e-commerce business. Para sa akin sa business, tinrip ko talaga siya sa business. So, sabi nila, hindi daw business ang YouTube channel. Para sa akin sa business. Alright? Seryoso tayo dito. At ayun yung unang tip natin. Para magtagumpay yung negosyo, lalo na sa online or e-commerce, dapat seryoso tayo. I mean, when you say serious, ay ano siya, meron siyang time, naka-plot na time para sa'yo, para dun sa, I mean, may naka-block na time para sa kanya. For example, yung YouTube ko, alam nyo, bago ako pumasok, I need to upload. Mag-vlog muna ako, nag-upload ako, okay? Then, pagdating ko sa gabi, pag wala akong coaching, so mag-vlog uli ako. So, yun yung ibig sabihin ng serious ka, okay? Nagpo-focus ka sa kanya. And second, you keep on researching, okay? To improve your craft, to improve your business. So, like sa case ko, alam nyo, everyday nag-vlog ako 2 to 3 vlogs. At imagine nyo lang, saan kung nanggagaling ang mga content niyan? So, I keep on researching, kaya nga naghanap ako muna na research. Okay. So, nagre-research tayo, naghanap tayo ng mga new things na ma-share, di ba? And, ano tayo? Ano ba yung mga trends ngayon? Naghanap tayo ng new concept, di ba? I'm doing my self-study, lalo na sa business. Because as you know, I'm a principal, okay? Nag-venture lang tayo into business. So, talagang nag-aaral tayo, okay? And third secret para magtagumpay ang yung negosyo, lalo na yung e-commerce and yung by YouTube, is I went to the field, okay? Nagpunta talaga ako bumaba ako from me, this is me, bumaba ako sa mga, nagpunta ako sa small businesses. Actual ko talagang tinignan, how do they do their business. So, like, nagsimula tayo sa mga sari-sari store, nagtitinda ng fishball, nagtitinda ng balot, diba? So, hanggang sa umangat na yung ating mga, nag-iba na yung mga clients natin. Like, napunta tayo Manila, napunta tayo Nubesia, napunta tayo sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Okay? At umabot pa tayo sa Hong Kong, nag-vlog tayo sa JCA Wellness. Ay, mga sir, sa JCA Wellness. Okay? Then, number 4, na dapat mong gawin is, you try to expand. Okay? So, nag-expand tayo. Mula doon sa nag-vlog lang tayo ng mga content. Nag-feature na tayo ng small businesses, nag-guest tayo, nag-interview na tayo ng iba't ibang tao, diba? So, ayan yung ginawa natin sa ating business, diba? And number 5
na ba? Number 5 is you go to partnership. Yan. Isa sa mga magiging sikreto ng pagunlad ng negosyo mo, you go to business partnership. So may mga partner tayo, mga companies like nauna na dyan, IMG, Sun Life. Magiging ka-partner pa natin ang Dr. Spin. Yan. Ma'am Joyce, Sir CJ. Yan. And marami pa tayong mga nakaka-partner, Ma'am Ann, Ma'am Isabel, di ba, Ma'am Marivic, marami pa. Marami na tayong talaga naka-partner. So, yung mga nakita kong sikreto sa pagunlad ng ating YouTube channel, sa pagunlad ng ating e-commerce business, okay? So, kung meron kang negosyo ngayon, gawin mo lang ang 5 tips na yan, okay? Alright, so, sa lahat naman gusto magpa-quote sa atin, and online or personal, mag-message ka lang sa akin, 0939-525-4311, or sa aking FB page sa Cornelius. And ituloy natin celebration. Kumain tayo ng cake, and alright, so thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. And yun, samahan mo ako, itong aking editor. Thank you very much, Universe. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.